Magandang araw! Welcome naman sa Mama Auntie Das. Ngayong araw, ang lulutuin ko ay isa sa mga di pinapalagpas ng mga bata o matanda tuwing umaga. Pag sumigaw na si Manong, kandara pa na tayo sa paghagilap ng barya. Ito ay ang Taho! Let's go! So, ilalagay muna natin itong mga soya milk. Gagamit tayo ng soya milk. Kahit anong brand. Ito lang kasi yung nakuha ng asawa ko siya kasi ang punta sa supermarket. Dalawa. Nagpack. Yung ano siya, unsweetened. Para hindi gaano yun. Kasi maglalagay tayo. Tapos, ito yung gelatin powder. And then, cornstarch. Ito na. Tingnan natin. Mix natin mabuti. Tapos, lulutuin natin siya. For mga 5 to 10 minutes. Ayan, malapit na siya. Malapot na siya. Then, patayin na natin. Transfer natin siya sa container. Tsaka, palamigin natin siya para mag-settle. Mabuo yung gelatin. Nating yung gelatin natin na soya. Gawa muna tayo ng arnibal. So, kailangan natin ng tubig, brown sugar, tapos kung makahanap kayo nung matamis na bao, wala kasi yung matamis na bao, kaya ito yung ginamit ko, yung maliliit lang. Nabibili sa amin sa probinsya kasi pakasyak yung tawag dito. Hindi ko alam kung ano. Sa palengke na lang ito. Pero matamis na bao, mas masarap siya. Ito ay tsura niya. Naka-plastic siya na individual. Dalawa. Tapos, lagyan natin ng vanilla. Isang teaspoon lang. Tapos, lulutuin lang natin hanggang matunaw yung sugar at saka nung matamis na pa. Yan, tumutulo na siya. Yan, natunaw na lahat. So, pwede na siya. Ang bango na ng vanilla. Combination ng brown sugar. Patayin na natin. Tapos, salain natin kasi may mga parang doon sa matamis na bao. So, ito na yung arnibal natin. Palamigin ulit natin. Next, gagawin naman natin itong sago. Pag bumili kayo sa supermarket, meron na siyang instructions dito kung paano lutuin. So, gagawin lang natin. Hindi natin ilalagay lahat. Isang cup lang. Tapos, ito, nag-boiled na ako ng water. Lagyan lang natin siya. Nag-boiled water. Hayaan natin siya ng 30 minutes. Babad natin siya ng 30 minutes. Hayaan muna natin siya. So, after 30 minutes, drain natin. Tapos, balik natin.
Then, lagyan ulit natin siya ng hot water. Ulitin natin yung procedure na to hanggat hindi mag-turn ng translucent yung sago. So, yan. Babad ulit natin for another 30 minutes. Hanggang maluto na siya. So, eto na ang ating natapos na taho. I-assemble na po natin. Mas maganda lagyan natin ng konti na arnibal to para meron na siya sweet. Lagyan natin siya ng arnibal. So, yan, lagyan natin siya. And, arnibal to po. And there you go, our homemade taho. So, eto na po ang ating finished product, ang ating homemade taho. Taho! Kung nagustuhan nyo ang video kong ito, please click like and subscribe. Salamat po!